Masa? Gusto ako na. Di kalau pengatok yang kalau pilu itu alah mati lah. Rumia kayak begini. Denda ba niya papatayan? Isa lang ang pinanggalingan no. Kayo ba yung nasa telepon? Naba, taruh uang. Matalik dyan. Iska, Roxan. Iska. Kau buang, emana yo aku
I know. Ginawa ko na, ginawa ka. Ya baka na rin ang ginawa niyan na. Lugtan.